Ayun, bali home service dog grooming po tayo sa Esperanza. Ayun, boundary siya ng Season tsaka Rosario La Union. Pero dyan, pagtawid mo ng tulay, La Union na. Ayan, so maraming salamat sa lahat na nagtitiwala kay Frogman Makasda TV. Ayan, thank you po. Bali, dog grooming stud service po tayo ngayon. Ay, hindi po stud service po pala. Dog grooming lang po tayo ng 2 aso. Ayan, maraming salamat sa tiwala. Ayan, tara, samahan nyo po ako sa pag-groom. Okay. Yan guys, nandito na kami sa Barangay Esperanza. Ayan o, Barangay Esperanza. Ayan, shout out sa mga taga Barangay Esperanza. Na. Yun, bagong service po ito sa Esperanza. Boundary siya ng Season tsaka Rosario. Puro na daw na nakagat nito, 4 na. Pang-5 ako. Guys. Yan, sa mga naghahanap ng pet grooming home service doon, ayan. Ito. Tapos galing tayo ng Quezon, Rosario. Ayun naman, katabi lang to, katabing barangay lang. Yan na po eh. Ito naman picture. Natapos na naman po natin yung ginroom natin dito sa may Esperanza. Ayan, dito yung pinuntahan po namin. Bali papasok siya. 2 yung ginroom ko dito. Ayan. So maraming salamat po. Salamat sir. Ayan, thank you po.